Kamusta naman yung casto nyo? Crew! Okay naman. Okay naman. Alam niyo ba, may kapangyarihan ako. Wow. Kaya ko mag-teleport at travel gamit ang kumpanya na to. Gusto niya, sampulan ko kayo? Opo. Sige. Oh, ayan. Nandito na ako sa Bikini Bottom. Gusto niya, isa pa? Opo. Sige. Teka, bago yun. Gusto niyo tignan natin ang Asya sa harap ng krisis ng kolonyalismo at imperyalismo? Opo. O sige, tara na. Time travel na tayo. Hello. Ako pa rin to, nag-iba ang boses ko. Ayan, i-discuss na natin ang Asya sa harap ng krisis ng kolonisasyon at imperyalismo. O ano sabi ko sa inyo, nandito pa rin ako. Hindi lang ako nagsasalita. Ito naman ang mapa ng merkantilismo. Ang merkantilismo ay ang panahon kung saan yung mga kayamanan ng kaharian ay ayon sa dami ng mamahaling metal tulad ng ginto at pilak. Ito rin nung nauso yung pang-agaw ng mga Europeo sa pangunguna ng mga Portuges at Espanyol sa kontrol ng kalakalan sa produktong mula sa Asya sa kamay ng mga mangangalakal na Arabe, Indiano at Malayo. O, nandito ulit ako. Talagang iba na yung boses ko. Tingnan naman natin ang panahon ng merkantilismo batay sa mga iba't ibang rehiyon, simula sa Timog Asya. Sabi ng kaibigan ko mula tiga South Asia, ayan siya makikita niyo siya nagsasalita, na noon daw ang panahon ng merkantilismo narating ni Vasco da Gama ang Kalikot. Doon rin natatag ang Goa bilang unang daungan ng pangkalakalan ng mga Portuges sa India. At sabi niya, pangunahing produkto rin nila ang paminta at opyo. Oh, since tapos na tayo sa South Asia, punta naman tayo sa iba. Sa Timog Silangang Asya, sa Molucas. Oh, ang ganda, 'di ba? Punta natin yung kaibigan ko. Sabi ng kaibigan ko, nagkaroon daw ng agawan sa kapuluan ng mga rekado o Molucas. Nasakop ng mga Portuges noong 1511. Pati ng mga Espanyol gusto rin agawin, pero nasakop naman nila ang kapuluan ng Pilipinas mula noong 1565. Hehe. Namimiss nyo na ata ako. Wait lang, eto na ako. Tara! Punta naman tayo sa iba. Sa Hilagang Asya. O diba, Altai Lake? Punta natin yung kaibigan ko dito. Ayan, sabi niya, dito daw, nagkaroon ng expansion ng Russia sa Siberia. Sumalakay daw si Ivan IV ang kilabot laban sa mga maliliit na lugar na hinawakan ng mga kaanak ni Batu, Kazan at Astrakhan. Fiko na-miss nyo na ako, kaya eto na ulit ako. Punta naman tayo sa panahon ng kapitalismo o imperyalismo. Noong panahon na ito, ang mga kolonya ay nagsisilbing pinagkukunan ng mga hilaw na sangkap o raw materials para sa mga pagawaan sa Europa, punsod ng Rebolusyong Industrial. Nangibabaw dito ang Britanya dahil sa kanilang lakas pandagat. Nagsama-sama din ang puhunang komersyal at industrial. Natatag din dito ang internasyonal na kartel at nawasak ang mga katutubong industriya. Lalong napalawak ang kalakalang pandaigdig bunsod ng pagbukas ng kanal ng Suez noong 1869. Punta naman tayo sa kaibigan natin sa Silangang Asya. Sabi ng kaibigan ko, ayan na siya. Sabi ng kaibigan ko, ito daw yung panahon ng mga tratadong di pantay at konsesyon sa mga bansang Europeo at Hapon.
Meron daw tratado ng Nanking, tratado ng Bongge, tratado ng Tianjin, tratado ng Peking. Yun ay para sa China. Para sa Korea naman, ito ang panahon ng pagbagsak ng dinastiyang Yi at sapilitang pagbukas ng peninsula sa kalakalang Pandabas at kalaunan ay naging kolonya ng Hapon. Para sa mga Hapon naman, ito ang panahon ng reformang Meiji na nagbunsod ng mabilisang industrialisasyon at modernisasyon ng bansa. Ayan, nandito na ulit ako. Punta naman tayo sa Timog Silangang Asya. Ito na yung kaibigan ko. Sabi niya, nung panahon daw na yun, lalong tumindi ang dominasyon ng mga Europeo na may direktang kolonyalismo na talaga. Ang Pransya ay may mga kolonya na sa Indochina, ang Siam naman ay napagitnaan ng Britanya at Pransya, habang ang Pilipinas ay naging kolonya ng Estados Unidos. O dali, punta naman tayo sa Kanlurang Asya. Sabi naman ng kaibigan ko, huling nasakop ng mga Europeo ang Kanlurang Asya, nag-umpisa lamang ito pagkatapos ng unang digmaang pandaigdig. Paghahati rin dito nangyari yung Imperyong Ottoman simula noong 1918. Nagkaroon din ng alyansa ng Britanya at Pransya sa Kanlurang Asya upang pigilin ang pananakop ng Russia dito. Ang tawag dito ay digmaang Crimeano. Wow, ang dami na pala natin na pag-usapan. Pero ano nga ba yung mga punto ng lahat? Meron na akong 3 ihahayag sa inyo. In English pa. Heto na. Increase in trade relations, increase in conflict between East and West. Foreigners were kept out of most of the Japanese and Chinese mainland and restricted only to certain ports, but they wanted to be able to trade more freely. Manila became the link between Spanish America and Asia, primarily China, through the Manila galleon trade. Productive New World crops, especially maize and potatoes, entered Asia via Manila. Aside from trade, the Spanish used this to spread Catholic Christianity. The Portuguese and later the Dutch built a strong position in the spice trade and were rivals for the monopoly of its exports in Europe. But in Asia, the role was minor. They tried to compete with Chinese, Indian, Southeast Asia, and Arab entrepreneurs who did most of the production and the bulk of the assembly. During the vast trading system of the European to Asian countries, West Asia played the role as the guardian between two continents but not directly involved in trade, as opposed to this one. Western countries' interference with Eastern sovereignty. China and Japan were forced to open their ports to Western powers such as America and Great Britain because of many military threats, eventually ceding territory as well. Even then, Asians saw Westerners, except the Jesuits, as clever with ships and guns, but ignorant, dirty, contentious, drunken, and civilized and treacherous. All understandable descriptions of the European adventurers of the time. The smell of Westerners who arrived in Asia during the first 3 centuries of their contact after several months, cooped up on the board with their tiny ships, disgusted the far cleaner Asians. Lastly, the rise and the fall of Western influence on Eastern countries. Japan underwent a Meiji Restoration and modernized quickly. Today, it is considered one of the most technologically advanced countries. China underwent a period of decline under corrupt Qing rule until the overthrow of the dynasty, the rise of communism, and its subsequent entry into the international stage as the emergent dominant power in the East. For several decades under the power of the Ottoman Empire, the need for nationalism and freedom made the West Asia to form an alliance with the European countries against the ruling power. Wow!
Talagang ang dami nating napunta at natutunan. At nag-iba-iba pa ako ng boses. Mas nagpe-play pa rin ako ng ukulele. Pero eto mga bata. Ito yung gusto kong itanong sa inyo. Although the West took advantage of the East, should we completely reject their influence and legacy and turn completely to a nativist, nationalist way of thinking?